Tatlong dekada nang nagtatanim ng talong sa bayan ng Villasis, Pangasinan si Adriano. Bagamat malaki ang kitaan dito, madalas napupunta naman daw ito sa taas ng kinakailangan niyang kapital. Sa isang ektarya kasi halimbawa, hindi bababa sa 200,000 piso ang kanyang kailangang kapital. Yung iba, malaki ang gastos, kaya yung iba, imbis na magtanim ng talong sir, magtanim na lang ng ibang produkto. Hamon din sa kanya at iba pang magsasaka ang pag-atake ng mga peste. Pag, pag inood naman kasi yung bunga, siyempre masisira na yun, magiging bad na, hindi na mapupunta sa good. Kaya sayang din yun, kaya kailangan maggamot kaagad para at least maging good yung bunga, mabibenta rin ng maganda. Wala kang maani kung hindi mo aalagaan, malulugi ka lang. Ilan lamang ito sa mga rason kung bakit maraming magsasaka ang pinipili muna magtanim ng ibang pananim. Aminado rito si Committee Chair on Agriculture Board Member Season. Capital intensive raw kasi ang pagtatanim ng talong. Mula sa 300 ektaryang taniman ng talong sa Villasis, nasa 80 hanggang 100 ektarya na lamang daw ito ngayon. Tayo dito sa provincial government, we're encouraging them, lalong-lalo na sa mga areas na kagaya po ng nagtatanim ng mga high value crops, na kung ano yung kanilang dapat na, yung sa tingin nila na mas high yielding, yun yung itanim nila. Gayunpaman, hindi naman daw apektado ang ani, kaya hiling ng mga magsasaka, O mag-focus pa sila sa farmers kasi yung ibang farmers kahit gusto namang magtalong, kulang sila sa puhunan, kaya kukunti lang yung nakapagtalong, yung talagang may pundo na, may puhunan na. Sana hindi sila magbago, tuloy nila yung programa nila na magbigay ng suporta sa mga farmers. Kasi kailangan din naman yung mga farmers, lalo na kung dumaraan yung mga kalamidad, lalo na yung bagyo. Sana lahat ay matulungan. Tuloy-tuloy lang, ang gagawin po namin in partnership with the Office of the Provincial Agriculturist is to assist our farmers sa capability building, sa technical assistances, sa pag-request ng maraming mga machineries para sa ganun maging mas productive yung mga farmers natin dito sa Pangasinan. sa ngayon, nasa 20 hanggang 25 metrikong tonelada ng talong ang naaani sa kada ektarya sa bayan ng Villasis sa isang anihan. Jose Robert Inventor, RNG News.